Isinakto sa opisyal na pagdeklara na tag-ulan ng Pag-asa ang pauti-uting paggawa ng bahay ni James Diwan dito sa Barangay Malino, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito umano kasi ang solusyon upang pakitunguhan ang tila seasonal na presyuhan ng mga construction materials. Nung pong summer, medyo mataas talaga yung bilihin. Kaya na-stop din ng konti. Like yung sa buhangin, minsan yung load niya 6,000, yung mga semento, so umabot ng more than 200 pesos. So ngayon, medyo may tagulan na, medyo gumaganda na yung presyo, kaya eto, balik uli kami sa pagko-construct. Kwento ni James, ang sala sa init at sala sa lamig na presyuhan ang nagiging dahilan kung bakit ang kanyang dream house ay haligi at dingding pa lamang. Ang kanya umano kasing pagpapagawa ng bahay ay tantyahan kung kailan at saan ang mura, doon siya tumatiming. Kaya iikutan ko muna lahat ng mga pwedeng maikutan na supplier dito. Ayan, kung saan ako mas makakamura, at the same time, kung minsan libre yung delivery, malaking bagay yan. Dahil sa higpit umano ng pangangailangan upang makamenos sa gastos, ang kanyang paggawa dinadaan sa sariling sikap na pati ang mga laborer ay hindi na malayong kamag-anak. Mabait lang yung mga kamag-anak namin, kaya halos hindi naman ganun kataasan, sir. Ang puntahan o takbuhan ni James na hardware sa kanilang barangay na si Aling Emily Balingan, pinatotohanan ng mataas na bilihin sa construction materials. Sa ngayon po sir, yung presyo po natin ng mga materialis ngayon, una-una po, halos tumuas po yung ating bakal. Mula po sa 8, 9, 10, at saka 12, lahat po ng bakal tumaas po sir. Damay din umano ang buhangin na primary products ng lalawigan ng Pampanga na kung nooy ang presyong hango ng hardware ay 4,500. Ngayon ay higit 5,000 na. Dati po nakukuha namin ng 4,500, ngayon po ay nagiging 5,000. 5,500 po. Tumaas po siya. Sinasalamin ng datos ng Philippine Statistics Authority o PSA ang kwento ng mamimili at retailer ng mga construction materials sa bansa sa kanilang latest survey sa Construction Materials Retail Index Price o CMRPI na inilabas nitong June 15, 2021. Sa kalagitnaan ng tag-init ng taong 2021, nasa 1.3% ang increase sa construction materials at bumagal lamang sa 1.2% nitong nakalipas na buwan ng Mayo. Sa presyo ng buhangin na isa sa pangunahing pangangailangan ng mga construction sites, ang Bureau of Internal Revenue o BIR ay sinisiyasat na umano kung ang pagtaas nito ay dahil sa aktual na pagpataw ng excise tax. Alam namin na tumataas nga po yung mga prices ng commodities, so sumama po yung presyo ng buhangin. Nagtatanong-tanong po kami kung magkano talaga yung market price ng mga uri ng mga sand. Iba-iba po kasi ang uri eh. 4% ang ipinataw na excise tax sa buhangin at ang aktual na market value umano nito na mula sa quarry ay kanilang sisiyasatin upang ma-regulate ang presyo. Yun po ang excise tax rate, 4% po. Dati po ay 2% yan. Nung nag-train law na po ng 2018, naging 4%. Naging 4%. So 60 pesos sa 1.5. Opo. Samantala, sa panig ni Leonard Lansang, ang presidente ng Pork Truckers and Haulers Association, na isa sa may pinakamalaking samahan ng supplier ng buhangin sa ilang construction sites at malaking hardware sa Central Luzon at National Capital Region, na ipataw na raw nila ang excise tax, kaya ang presyo ay ramdam na rin ng mga parokyano. Kaya alam namin po na nasa karapatang wish na po yung naipatong na excise tax. Kaya po lumaki talaga yung presyo ng quarry dahil nga malaki yung wish na naipatong. May 5 variant o uri ng buhangin sa quarry na dito nagkakatalo din umano ng presyo. Ang Vibro na may sukat na 3 to 4 mm na karaniwang ginagamit sa mga batching plant o sa paggawa ng kalsada ay nakukuha nila sa presyong 300 pesos kada cubic meters. At ang pinakamura dito ay ang Lahar na naglalaro umano ng 190 pesos per cubic meters. Ayon kay Lansang, ang kailangang bantayan sa presyo ng bigayan sa pangunahing produkto sa construction materials gaya ng buhangin ay ang mga hardware na halos 80% umano ang itinutubo. Kaya nga sila malinaw na malinaw
usually ang mga hardware, pinakamay ng 5,000, kada isang load na order nila sa amin, pinakamay ng 5,000, nakikitay nila. Eh kami naman, magkano lang yun, sir? Paulo G. Santos, CLTV News.